Magkakapatid kayo tapos away kayo ng away! Si ate kasi nag-umpisa eh. Ella, di ba sabi ko tama na? Buti nga sa'yo. Isa ka pa, Beryl, ha? Ikaw yung panganay pero asal bunso ka. Lagi kong sinasabi sa'yo, intindihin mo na lang yung kapatid mo. Pero anong ginagawa mo, ha? Lagi mong pinapatulan. Buti nga sa'yo. Isa ka pa, Ella, pabulong-bulong ka pa dyan. Ate mo yan, tapos kung away-awayin mo, irespeto mo yung ate mo kasi mas nakakatanda sa'yo yan. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Ate, umamin ka na. Ano nga aminin ko? Maang-maangan ka pa. Ikaw naman talaga yung kumain ng chocolate ko sa ref eh. Anong chocolate? Ano pinagsasabi mo? Totoo naman eh. Tinago ko na nga yun ng maigi tapos kinain mo pa. Hindi ko nga kinain. Hindi ko nga alam na may chocolate pala sa ref eh. May pangalan pa yun. Pinangalanan ko pa yun ng Ella eh. Tapos kakainin mo lang. Hindi ko nga kinain. Ba't ka tumatawa kung hindi mo kinain? Bakit? Masama bang tumawa? Nakakatawa ka kasi. Iluwa mo yan. Iluwa mo yung chocolate ko. Sige, sandali ah. Mama, si Ate Beryl kinain yung chocolate ko. Ito na oh, gusto mo? Ano na naman to ha? Nag-aaway na naman ba kayo? Mama, si Ella pinagbibintangan akong ako daw yung kumain ng chocolate sa ref. Totoo naman eh. Anong totoo? Sige, anong ebidensya mo na ako yung kumain ng chocolate mo ha? Ikaw lang naman yung kumakain ng hindi sa'yo. Mama, pagsabihan nyo nga yan si Ella. Tumigil na nga kayong dalawa. Mga dalaga na kayo pero asal bata pa rin kayo. Si Ella po yung nag-umpisa. Basta-basta lang nang bibintang eh. Ikaw naman talaga yung kumain ng chocolate. Tama na! Hindi ko naman nga kasi talaga kinain yun. Tama na sabi. Akala mo ate gaganti ako sa'yo. Di gumanti ka. Tama na nga. Beryl. Po. Ba't mo naman kinain yung chocolate ng kapatid mo? Hindi nga po ako. Alam kong ikaw ang kumain. Nakita ko kanina may kinakain kang chocolate. Hindi ko naman kasi alam na kay Ella yun eh. Sige na, bibigyan kita ng pera. Bili mo na lang ng chocolate yung kapatid mo ha? Opo. Beryl, may gagawin ka ba sa Friday night? Bakit? Wala naman. May bago kasing labas na movie. Yayayain sana kita. Okay. Ano kasi, magre-review ako, malapit na yung exams namin eh. Di ba kakatapos lang ng exams nyo? Siyempre, ano kasi Josh eh, magre-review na ako para sa susunod na exam, kaya, ayun. Sa Saturday, pwede ka ba? Hindi rin eh, magre-review rin kasi ako. Sa Sunday? Sunday, family day, kaya kasama ko yung mama ko tsaka yung kapatid ko. Kailan ka pwede? Hindi ko sure eh. Gusto ko lang naman i-prove sa'yo na gusto talaga kita eh. Josh, di ba sabi ko sa'yo, hindi pa ako handa sa mga ganyang relationship. Nag-aaral pa ako eh. Nag-aaral ka pa rin. Dapat sa mga students na kagaya natin, studies yung priority. Hindi yung mga ganyang relationship, naku. Pwede naman pagsabayin, di ba? May mga nakakagawa naman nun eh. Alam mo, to be honest, flattered ako na sabi mo nga, may gusto ka sa akin. Pero wala pa kasi talaga sa plans ko yung magrelasyon na yan. Mag-aral muna tayo ng mabuti kasi, di ba, yun naman talaga yung dapat nating gawin. Basta, Beryl, hindi ako susuko. Patutunayan kung gusto talaga kita. Hindi kita susukuan.
Ililipat ko na yung TV Bakit mo ililipat? kanina ka pa kaya nanonood. Ako naman. Hindi pa tapos yung pinapanood ko. May panonoorin kasi ako. Baka hindi ko masimulan. Ang sama talaga ng ugali mo. Mas masama yung ugali mo. Oh, bakit mo tinutok sa'yo yung electric fan ha? Ang init eh. Paikutin mo! Suwapang ka talaga. Ikaw na yung nanonood sa TV tapos gusto mo sa'yo pa nakatutok yung electric fan. Sabi ko paikutin mo yan! Ayoko nga. Ano na naman yan? Mama, si ate nilipat yung TV tapos gusto niya sa kanya pa rin nakatutok yung electric fan. Hindi ko sinabi itutok sa akin. Bingi ka ba? Sabi ko paikutin mo nga, di ba? Ay nako, pwede bang wag na kayong mag-away? Araw-araw na lang na ginawa ng Diyos nag-aaway kayong dalawa. Tama na ha, pwede ba? Kahit isang araw lang, huwag kayong mag-away. Kasalanan po kasi ni Ella talaga yun, ma. Kasalanan kasi ni ate. Kasasabi ko lang, ha? Sabi tumahimik na eh. Ang lalaki nyo na, Diyos ko po. totoo naman si Ella naman talaga may kasalanan. Sabi ko na ano kaya? Tama na! Magkapatid kayo tapos away kayo ng away. Si ate kasi nag-umpisa eh. Ella, di ba sabi ko tama na? Puting nga sa'yo. Isa ka pa, Beryl, ha? Ikaw yung panganay pero asal bunso ka. Lagi kong sinasabi sa'yo, intindihin mo na lang yung kapatid mo. Pero anong ginagawa mo, ha? Lagi mong pinapatulan. Isa ka pa, Ella, pabulong-bulong ka pa dyan. Ate mo yan, tapos kung away-awayin mo, irespeto mo yung ate mo kasi mas nakakatanda sa'yo yan. Hoy! Maliwanag ba? Opo. Beryl! Opo. Sige, makarinig pa ako ng away. Basta itutok ko pa rin sa akin yung electric fan. Ikutin mo. Ayoko nga. Hinaan mo yung boses mo, baka marinig ka ni Mama. Ayoko nga. Hindi ko napapaikutin. Bahala ka dyan. Kutatig ka. Ang bait kaya ng ate mo. Kapag pumupunta ako sa house niyo, hindi naman niya ako sinusungitan. Tino, pakitang tao lang yun. Grabe ka naman, Ella, sa ate mo. Mabait kaya. Di ba nung huling nag-group study tayo sa inyo, pinaghanda niya tayo ng merienda, tapos pinagtimpla tayo ng juice. For sure, inutusan lang ni Mama yun. Wala kaya yung mama mo noon, nasa trabaho. Inutusan bago umalis. Bakit kasi lagi mong inaaway ate mo? Anong ako? Ang tanong, bakit lagi akong inaaway ng ate ko? For sure, ikaw laging nauuna. Ha? Anong ako? Bes, kilala kita. May pagka-brat ka. Bakit ka ba kumakampi sa ate ko? Hindi no, sinasabi ko lang sa iyo yung totoo. Best tawag sa akin tapos kakampi sa ate ko? Di kayo na lang ang maging mag-best. OMG! OMG! Ano? Papalapit yung crush mo. Act natural lang. Ha? Saan? Huwag kang lilingon. Nasa likod mo. Papunta sa direksyon natin. Act natural, girl. Hi, Ella. Uy, kamusta? Okay naman. Hi, Ryan. Hi, Papa Josh! Hello, may bagong bukas na tea shop sa tabi ng university. Gusto niyo bang itry? Libre mo kami, Papa Josh? Huy, tumigil ka nga. Sige na. Masarap din daw yung fries nila. Let's go. Go Rebels! Rampa na! Huy, Raya, nakakahiya. Huwag ka nang mahiya. Wala rin kasi akong kasama. May klase pa yung mga tropa ko eh. Ella, huwag ka na magpakipot. Ano yun? Wala. Sige, puntahan na natin yung sinasabi mo. Asan si Mama? Huy, Ella, si Mama! May binili lang sa kanto. Teka, shirt ko yan Bakit hindi ka nagpapaalam na suosuotin mo yan? Tsaka bakit mo pinambabahay yan? Pangalis ko yan eh. Bakit? Ikaw rin naman Nung isang araw sinuot mo yung t-shirt ko, hindi ka nagpapaalam. Huwag mong mamantsahan Ano yon? Huwag mong mamantsahan. Ingatan mo. Himala! Uy, teka lang, may himala! Ano na naman ba yan? Nag-aaway na naman ba kayo? Mama, may himala. Anong himala? Ang bait ni Ella ngayon. Diyos ko! Teka nga. Ella, may lagnat ka ba? Ay, Mama, baka nagdideliryo na si Ella. Naku po! Wala akong lagnat. Ano ba?
Eh bakit ang bait mo? Ano bang nangyayari sa inyong dalawa? Kasi mama, hindi ako inaway ni Ella. Isang himala. Diyos ko, Beryl, tumigil ka na ha. Tulungan mo na lang ako maghanda ng hapunan dito. Halika na. Mama, kailangan magpabisa tayo. Biglang bumait si Ella. Tumigil ka na! Kung sino ka mang kaluluwa ka, lubayan mo yung katawan ng kapatid ko. Lumayas ka! In the name of Jesus! Lumayas ka dyan! Ibalik mo yung totoong kapatid ko! Beryl, tumigil ka na! Imposible talaga eh. Alam mo yun ma, biglang bumait. Ay mama, baka may sinalihang kulto si Ella. Nangya kang bata ka. Ano ba yung pinagsasasabi mo? Tumigil ka na dyan. Tulungan mo na lang ako dito. Oh, kumusta yung math professor mo? Okay naman. Ngayon mas naiintindihan ko na yung discussions namin. Thank you dun sa tinuro mo Wala yun. Magaling ka naman talaga sa math eh. Uy, hindi Simula nung bata pa lang ako, math na talaga yung weakness ko eh. Pero ngayon, mas naiintindihan ko na siya kasi ang simple nung explanations mo. Kaya mas madali kong nagigets. Basta Ella, kapag may hindi ka maintindihan, sabihin mo lang sa akin. Check ko kung baka maturuan kita, ha? Thank you! Pero kapag hindi ko naman alam yung math problem, huwag ka magagalit sa akin, ha? Bakit naman ako magagalit? Lahat naman ang itatanong ko sa'yo, alam mo yung sagot. Ang talino mo kaya? Hindi naman masyado. Josh, matalino ka. Huwag ka nang magpa-humble. Okay, sige. Slight lang. Ewan ko sa'yo. Uy, gabi na. Gusto mo ihatid kita sa inyo? Hindi, wag na. Kasabay ko naman uuwi si Ryan eh. May sinauli lang na libro sa library. Sigurado ka? Oo, at saka baka mamaya kapag hinatid mo ko, kung ano pang isipin ni mama at saka ni ate. Sige. Ingat kayo. Salamat, ingat ka rin. Sarap! Spaghetti! Uy, anong meron mama? Sino may birthday? Wala. Eh bakit may spaghetti? Naisip ko lang na ipagluto kayo magkapatid kasi napapansin ko ilang linggo na kayong hindi nag-aaway. Masaya lang talaga ako kasi natahimik din sa wakas dito sa bahay. Sabi sa inyo, mami, may kaluluwang sumapi kay Ella. Anak, pakiramdam ko, unti-unti nang nagmamature yung kapatid mo. Kaya ikaw, Beryl, huwag ka na mag-isip bata. College ka na Kaya umasta ka nang naaayon dyan sa edad mo. Mature rin naman ako, mama. Lagi lang talaga akong inaaway ni Ella. Ikaw ang ate, kaya ikaw na lang ang dapat umintindi. Opo. Sige, tawagin mo na yung kapatid mo. Ella! Kumain ka na dito, bilisan mo, ubusan kita. Beryl, Siyempre joke lang, diet kaya ako, ma. Ella anak, halika kumain ka na dito. Mama, Oh, bakit? pwede na po ba akong mag-boyfriend? Ano sabi mo? Ate, si mama yung kausap ko. Mag-boyfriend? Love trip! Alam mo, ayun yung pinaka nakakatawang joke na sinabi mo, Ella. Beryl, tumigil ka. Anak, ano bang ibig mo sabihin? Kung pwede na po ba akong magpaligaw? Sino naman manliligaw sa'yo? Si Ryan. Bakla kaya yon. Hindi kayo talo, no? Beryl! Ate, alam mo, inggit ka lang kasi sa akin may nagkakagusto, sa'yo wala. Bakit naman ako maiinggit? Beryl, tumigil ka na. Nakakatawa naman kasi talaga, ma. Tumigil ka na. Anak, di ba masyado ka pang bata para sa mga ligawan na ganyan? First year college ka pa lang. Siyempre dapat yung pag-aaral mo muna yung unahin mo. Pero mama, Ganito na lang. Pag-iisipan muna ni mama ha. Kakausapin kita kapag nakapag-desisyon na ako ha. Well, ang technique, huwag mong kakalimutan yung dalawang formula. Identify mo lang yung mga given factors, gamitin mo yung formula, tapos ayun, for sure, masasagutan mo yung problem. Uy, kanina ka pa tahimik. wala, may iniisip lang ako.
Sorry, hindi ko ba na-explain ng maayos? Sige, uulitin natin ha. Hindi, Josh. Okay na, nagets ko na. Bakit ka tahimik? May gusto kasi akong sabihin sa'yo eh. Ano yun? Ano? Ano? Hindi, wag na. Sige na, Ella. Sabihin mo na. Ano yun? Ano kasi, nagpaalam kasi ako kay mama. Nagtanong ako kung pwede na ba akong magpaligaw. Kung pwede na ba akong magka-boyfriend. So, anong sabi niya? Pag-iisipan pa daw niya eh. Sorry ah. Bakit ka nagsusorry? Sorry kasi hindi pa kita masasagot. Ha? Anong masasagot? Sorry kasi hindi pa pwedeng maging tayo. Pero Josh, aaminin ko matagal na kitang gusto. Actually, super happy ko nga nung nag-start kang ligawan ako eh. Ella. Sorry talaga pero gusto rin kita. Sorry pero, ano ba to? Hindi ako nanliligaw. Ha? Sorry pero, hindi ako nanliligaw. Akala ko nanliligaw ka eh. Akala ko nahihiya ka lang sabihin sa akin. Ayun kasi yung nararamdaman ko, Josh eh. Naramdaman kong nanliligaw ka. Naramdaman kong gusto mo ko. Sorry, Ella. Sorry kung ayun yung inakala mo. Pero, just to be clear, hindi talaga ako nanliligaw. Hoy, Ella! Kanina ka pa nanonood ng TV. Ililipat ko na ha. Huwag kang magreklamo dyan. Kanina ka pa nanonood. Saan ba yung remote? Hala! Teka lang. Bakit ka umiiyak? Huy! Grabe ka naman. Parang nilipat ko lang yung TV. O sige na, ikaw na yung manood. Huy! Tumahan ka na nga. Baka mapagalitan naman tayo ni Mama eh. Sige na nga. Ikaw na nga yung manood. Ito na yung remote oh. Sana hindi na lang ikaw yung naging kapatid ko. Ayan na nga yung remote oh. Ikaw na yung manood ng TV. Ayan na. Huwag ka nang umiyak dyan. Sana iba na lang yung naging kapatid ko. Sana hindi na lang ikaw. Sorry na. Ikaw na nga yung manood oh. Binibigay ko na nga sa'yo yung remote oh. Uy. Akala ko may gusto sa akin si Josh eh. Ang tanga ko. Ang tanga-tanga ko. Teka nga, ano ba yung sinasabi mo, Ella? Akala ko kasi nililigawan ako ni Josh eh. O, tapos? Lagi niya kasi akong kinakausap. Lagi niya akong tinuturuan. Sobrang concerned niya sa akin. Lagi kaming nagtatawagan. Tapos ramdam na ramdam kong interesado siya sa akin. Tapos biglang hindi pala. Teka, sino bang Josh yan? Sabi niya ikaw daw yung gusto niya eh. Nakikipagkaibigan daw siya sa akin kasi gusto niyang humingi ng tulong sa akin. Gusto niyang tulungan ko siya sa panliligaw niya sa'yo. Akala ko ako yung gusto niya eh. Ikaw pala. Ano sinasabi mo? Ikaw pala yung gusto niya. Ang tanga-tanga ko. Ang tanga ko. Sana iba na lang. Sana iba na lang yung naging kapatid ko. Ba yan? Hoy, Josh! Josh! Oh, musta? Anong kumusta? Bakit mo pinaasa yung kapatid ko, ha? Ano? Alam kong alam mo yung sinasabi ko. Bakit mo pinaasa si Ella, ha? Bakit pinaasa mo yung kapatid ko?
Beryl, hindi ko siya pinaasa. Nakipagkaibigan lang ako sa kanya. Hindi ko naman alam na iba pala yung tingin niya dun. Alam mo, hindi aasa yung kapatid ko kung hindi mo siya pinaasa. Hindi ko siya pinaasa. Bakit ko naman siya paaasahin? Para saan? Beryl, alam mo namang ikaw yung gusto ko, di ba? Kaya bakit ko siya paaasahin? Totoo ba na yun yung plano mo? Na makikipagkaibigan ka sa kapatid ko para magpatulong sa panliligaw mo sa akin, ha? Hindi ako susuko sa'yo, Beryl. Ikaw yung gusto ko. Bastos ka! Bakit mo ako sinampal? Bakit hindi? Ginago mo yung kapatid ko eh. Hindi ko sinabi sa kanyang nanliligaw ako. Never ko sinabing gusto ko siya. Hindi ko kasalanan na umasa yung kapatid mo. Wala kang kwentang lalaki! Beryl, please. Pwede ba? Tantanan mo na ako? At wag mo na ring malapit-lapitan yung kapatid ko? Bakit ko kailangan pumunta sa school mo? Gusto kasi kayong kausapin ng dean. Bakit nga? Ano kasi, mami? Bakit? May nasampal po ako. Ha? Sino? Basta po, walang kwentang lalaki yun, kaya nasampal ko po. Diyos ko anak, bakit mo naman sinampal? Basta po. Teka nga, hindi kita maintindihan. Anak, bakit ka nanampal? Binastos ka ba? Ano bang ginawa sa'yo, ha? Basta mama, wala pong kwentang lalaki yun, kaya sinampal ko po. Beryl, ano na naman ba to? Anak, ang dami ko nang pinoproblema, dadagdag ka pa ba? Sorry po. Hindi pa tayo tapos, ha? Mamaya tayo mag-uusap ng masinsinan pagdating ko. Malilate na ako sa meeting. Sorry po, ma. Ate Beryl, Ano? bakit mo sinampal si Josh? Kalimutan mo na yon. Walang kwentang lalaki yun. Kinuwento sa akin ni Ryan yung nangyari. Nakakainis nga eh. May nagsumbong pa sa din. Kaya ayun, pinatawag si mama. Bakit mo kasi sinampal si Josh? Wala nga kasi siyang kwenta. Pinaasa ka niya. Tapos sabi niya wala daw siyang kasalanan. Dapat hindi mo na sinampal. Kasalanan ko rin naman Ano ka ba? Wala kang kasalanan. Basta sa susunod, mag-ingat ka na lang ha. Huwag ka mag-expect sa mga lalaki na ganyan. Huwag ka mag-a-assume para hindi ka nasasaktan ng ganyan, okay? Sorry ate. Thank you na rin. Kaya ganyan, hindi ako sanay. Basta thank you pa din. Bala ka dyan. Bumili ako ng cookies and cream na ice cream. Hati tayo. Ate Beryl! Bakit na? Ate Beryl! Oh, bakit? Bakit mo kinain yung ice cream ko? Anong ice cream? Yung ice cream na nasa yeluhan. Oh, bakit ako pinagbibintangan mo na naman? Bakit mo inubos? Hindi ka man lang nagtira. Ate naman eh. Wala kang ebidensya ako yung kumain. Susumbong ko na kay mama. Di magsumbong ka. Wala ka namang ebidensya na ako yung kumain ng ice cream mo eh. Kapag nakagraduate na ako tapos sumweldo na ako, papalagyan ko talaga ng CCTV yung ref. Baliw ka talaga. I love you, ate. Yo, kadiri! Doon ka nga! I love you. Yay! Kadiri I love ka. you. Diyan ka na. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one SM radio station.